Pasensya ka na, Pablo. Hindi ko alam. Labis akong nagtiwala kay Maria at hindi ko pinansin ang mga babala sa akin na mutya. Hindi ko ito inaasahan. Hindi ngayon ang panahon para panghinaan ka, Kira. Ihanda mong sarili mo at tiyak na kakaharapin natin ang ilan sa kanila. Sinasabi ko na nga ba, hindi ako nagkamali sa kutob ko. Pakialamero, papatayin kita. Kira, umiwas ka. Bistado ka na, Maria. Itinuring ka pa namang kaibigan ni Kira. Pero balak mo lamang siyang biktimahin. Sa amin si Kirara, siya ang napiling alay para sa aming Panginoon. Isang birhen na puro at inosente. Nagpakahirap ako para ihanda siya sa gabing ito na bilog ang buwan. Noong unang panahon, bago pa ang pagdating ng mga dayuhan, pawang mga katutubo lamang ang nasa malawak at mayaman nating lupain. Mga una at orihinal na naninirahan sa bansa. Subalit sa paglipas ng panahon, sa pagdami ng mga dayuhan, piniling dito ng manirahan na noon ay mga katutubong nagmamay-ari ng kalupaan at nagmistulang mga dayuhan sa kanilang sariling lupa. Walang karapatan at ang iba pa ay iniiwasan ang dating mga yaman ng ating bansa na para sa mga katutubo, ngayon ay pag-aari na ng mga banyaga at kapitalista. Ang kwentong tampok natin sa araw na ito, mga kabaryo, ay tungkol sa isang katutubong dalaga. Tawagin natin siyang Kirara, isang manggagamot na nagmula pa sa kabundukan ng Timog Katagalugan. Naganap ang kwentong ito taong 1973. Walang eksaktong lugar. Hindi sa bundok na ito ang buhay mo, Iya. Na yung wala na ang mga kinikilala mong magulang. Mas mabuti kung bumaba ka sa kabundukan at mamuhay sa bayan. Hindi mo dapat igupo ang sarili mo sa lupang ito, Iha. Marami pang bagay ang mangyayari sa buhay mo. Ikaw ang kakatawan sa aming maliliit na katutubo. Gusto kong mabigyan ng katarungan ang pagpatay sa mga magulang ko, Apo Edna. Hindi man sila ang totoo kong mga magulang, pero itinuring nila ako bilang kanilang yaman. Kung hindi lang po bawal sa aral ng karunungang isinalin sa akin nila tatay, baka pinatay ko na po ang mga magtotroso na yon. Masahol pa sila sa mga hayop dito sa guba. Ni walang pasabi na pinutol yung puno sa tapat ng bahay namin. Wala man lang kaalam-alam sila tatay. Napabagsak na sa bahay namin ang inaalagaan nilang puno simula nang tumira kayo dito. Iyon na ang kalaog ng kalikasan. Isipin mo na lamang na kaisa na sila ng gubat na ito. At para sa mga magtotroso na may kagagawan ng pagbagsak ng puno sa bahay nyo, ang kalikasan na din ang bahala magpataw sa kanila ng parusa. Hindi natutulog ang mga nilalang ng guba. Alam nila kung sino ang masasama at mabuti, kung sino ang mapang-abuso at may malasakit sa kabundukan. Susunod po ako sa payo nyo. Bababa ako sa baryo. Susubukan kong mamuhay doon pero hindi para iwan ang layo natin, kundi upang balang araw magkaroon ng boses ang ating mga tao. Kaya lang saan po ako mag-uumpisa? Wala akong kilala bukod sa mga taga-nayon natin. Mababa lamang po ako sa bayan kapag may kailangan magtinda ng mga gawa kong gamot. Di bale, mag-iisip na lamang po ako ng paraan. May naitabi naman po akong salapi. Parte si Kirara ng isang katutubong grupo na namamalagi sa kabundukan at nabubuhay sa pamamagitan ng pangangaso at pagtatanim sa mga lupang sakop ng kanilang pamayanan. Isang malayong nayon na halos walang pakikipag-ugnayan sa mga tagabayan. Ito ang nakagisnang pamayanan ni Kirara. Bagamat hindi nakaila sa kanya na isa lamang siyang ampon at maging sa kanyang kulay, malayong malayo sa mga taga-nayon. Lahat ng naroroon ay kayumanggi, samantalang siya naman
ay napakaputi at singkit ang mata. Magkagayon pa man, sa puso niya siya ay kaisa ng tribo. Bumaba naman si Kirara. Sa kabundukan baon ang iilang piraso ng damit, kakarampot na salapi at mga hinukay na kamote. Ito ang magiging panimula niya para sa kailingan ng mga nakakatanda sa kanilang nayon. Matagal-tagal din akong hindi nakababa dito. Parang ang laki na ng pinagbago. Maraming bahay dito dati. Pero bakit kaya ngayon? Parang kakaunti na lamang. Ang mabuti pa siguro maglatag na muna ako dito para sa mga paninda ko. Sana lang may mga bumili pa nitong langis at gamot na gawa ko. Kung hindi naman mabibili itong kamote, kakainin ko na lamang. Anong mga yan? Bakit may mga ugat sa loob ng mga botelya mo? Parang nakakatakot naman. Mga gamot po yan. Damot sa ubo, sa mga sakit ng katawan at sakit ng ulo. Hindi ka pa ba nakakakita ng ganito sa buong buhay mo? Pasensya ka na. Ngayon lang kasi ako napunta dito sa probinsya ng lolo ko eh. Wala kasi niyan dun sa amin. Alin dyan yung para sa ubo? Bibigay ko lang dun sa katiwala namin. Parang malala yung ubo niya eh. Ayaw naman mag-hospital. Teka, saan mo ba nakuha yan? Baka naman maraming mikrobyo yan. Gawa ko yan at huwag kang mag-alala. Ibinabad ko sa mainit na tubig ang mga botelya na yan. Akala mo naman sa akin, hindi porket ganito ang hanap buhay ko, ipagpapalagay mo na kagad na responsable ako. Bibili ka ba o huhusgahan lang ako? Kasi kung hindi ka naman talaga bibili, baka pwedeng umalis ka na dyan at nakaharang ka sa paninda ko. Pagpasensyahan mo na ang isang yan. Ganyan talaga kapag mayayaman. Mapangusga at walang pakialam sa pakiramdam ng ibang tao. Hindi ka na dapat gumagala dito, senyorito. Doon ka na lamang sa mansyon ng lolo mo. Baka makasagap ka pa ng mikrobyo mula sa amin eh. Nako, hindi naman sa ganun. At saka wag niyo na akong pagtulungan na. Narito lang naman ako para mamasyal eh. Sus, kung hindi pa namin alam, nag-iikot ka lang para tignan ang lupang gusto niyong angkinin at para palayasin kami mga mahihirap na naririto. Alam na namin yan. Kahit ang lolo mo noong nabubuhay pa siya, ganyan na ang gawa. Tinatakot ang mga taga-baryo kung ano-anong pakuloong ginagawa. Maging ang pagkuha sa isang aswang para lang mapaalis kami dito. Teka, sumusobra ka na yata. Hindi magandang mga bintang mo. Isa pa, ano aswang? Nagpapatawa ka ba? Hindi totoong mga aswang. Gawa-gawa lang yan ng... Ng ano? Ng mga probinsyano na naman. Ng matatandang walang magawa kundi magkwento ng mga alamat. Lagi namang ganon. Mababa ang tingin nyo sa mga probinsyano dahil akala nyo, dahil taga-syudad kayo at nakapag-aral kayo, alam nyo ng lahat. Alam mo, sana ikaw ang pagpakitaan ng aswang na gumagala dito sa bayan. Nang makita namin kung pagtatawanan mo pa kami. Tapos na ba kayong mag-away? Baka pwedeng umalis na kayo dyan sa harap ng tindahan ko. Medyo hindi kasi nakikita ang mga paninda ko. At kailangan ko maghanap ng matutuluban mamaya. Pasensya na kayo. Kung ano man ang iniisip niyong ginawa ng lolo ko sa baryo niyo. Pero wala naman akong alam doon. Ngayon lang ako nakapunta dito at gusto ko lang magbakasyon at maranasan ang buhay probinsya. Eto, bigyan mo ako ng gamot sa ubo at aalis na ako. Baka mamaya maagat pa ako ng isa dito eh. Parang nananakmal sa galit. Pabili na din niyang kamote. Sariwa ba yan? Marunong din naman kasi ako kumain ng kamote kahit taga-syudad ako. Sakali lang akala ng iba dyan na maarte ako pero hindi naman. Buisit? Buisit talaga. Parehong-pareho talaga siya ng lolo niya. Mga walang kwenta at mayayabang. Hoy, pasensya ka na ha. Naistorbo ko patuloy ang pagtitinda mo. Hindi ko lang talaga maiwasan na marinig ko yung lalaking yon. Kahit ako nayayabangan sa kanya. Kilala ba ang pamilya nila dito? Pasensya ka na rin ha. Ngayon lang kasi ako nakapunta dito. Madalas doon lang ako sa may simbahang pumupwesto
para sa pagtitinda ko. Ako nga pala si Maria. Ikaw, anong pangalan mo? Kirara. Tawagin mo na lamang akong Kirara. Dito na ako lumaki. Pero ngayon lang kita nakita dito. Tama ba yung narinig ko? Naghahanap ka ng matutuluyan, Kirara? Oo, sana. Mula ako doon sa bundok na yon. Nagpasya kasi ang matatanda na subukan ko ang mamuhay dito sa ibaba ng bundok. Kaya heto ako. Nag-uumpisang mamuhay na mag-isa dito. Bibili ka ba? Meron ako ditong gamot para sa sakit ng ulo. Mukhang mainit ang ulo mo eh. Nako, hindi. Ayos lang ako. Pero alam mo, sa tingin ko matutulungan kita kung naghahanap ka ng tirahan. Ako lang kasi at ang lola ko ang nakatira sa bahay. At yung dating kubo ng tiyo ko ay bakante na ngayon. Lumuwas na kasi siya ng Maynila. Kung gusto mo, pwede ka doon. Pansamantala hanggang sa makahanap ka na ng tirahan mo. Sigurado ka ba sa sinasabi mo? Alam mo, dapat hindi ka basta-bastang nagtitiwala sa mga taong hindi mo kilala. Lalo na sa panahon ngayon. Ganoon din naman sa'yo. Dapat na mas maging maingat ka kasi hindi ka taga rito. Pero huwag ka na mag-alala. Sabihin na nating marunong akong kumilatis ng tao. Alam ko kung gagawa ng masama ang isang tao o hindi. At sa tingin ko naman hindi ka masamang tao. Ganito, mamaya, pagkatapos ng 2 oras, ay may pupuntahan lamang ako. Siguro mga 3:00 ng hapon, tapos dadaan na kita dito. Sumabay ka na sa akin papunta doon sa bahay. Maraming salamat. Pero baka hindi ko kayanin ang bayad sa renta. Pero huwag kang mag-alala. Sisipadan ko at ilalako ko itong mga paninda ko. Para mabayaran kayo kaagad. Maaari din ako maglabada sa inyo. Nako, wag mo na munang alalahanin yan. Isa pa, hindi kita pwedeng pabayaan. Lalo na kung wala kang matutulugan. Hindi mo gugustuhin kapag sumapit na ang gabi. Kagaya nga ng sabi ko kanina, merong aswang ang nagpapagala-gala dito sa baryo. May ilan na nabiktimang dahil dito. Kaya mas mabuti kung meron kang masisilungan. Wala bang ginagawa ang mga pinuno niyo dito? Wala ba silang paraan para hulihin ang aswang? Pinuno? Ibig mo bang sabihin ang kapitan? Siguro nga meron siyang magagawa kung buhay pa siya. Pero, isa sa mga naging biktima ng aswang si kapitan. Hanggang ngayon wala pang kahalili ang kapitan at sinisikap na lamang naming mga magkakabaryo ang magtulungan at mag-ingat. Bago mag-6, wala nang tao sa labas. Kahit ang mga kalalakihan dito, takot nang lumabas sa gabi. Kasalanan itong lahat ng matandang Don. Yung lolo ng lalaking kausap natin kanina na mayabang. Bago pa mamatay ang matandang Don na yon, dinala niya dito ang salot na aswang at siya ang may kadagawan ng lahat nito. Bagamat nahaharap ang baryo sa mga suliraning dulot ng aswang, nagpapasalamat pa din si Kirara dahil sa nakakuha siya kaagad ng matutuluyan at sa palagay niya, tila makakasundo niya itong si Maria. Mabait, palangiti at higit sa lahat, hindi ito mapanghusga. Kahit pa isa siyang estranghera, mas pinili nitong tulungan siya. Bago pa man mag-3:00 ng hapon ay napaubos na ni Kirara ang mga gamot niya. May mga nakakakilala kasi sa kanya at natandaan siya bilang tindera sa may simbahan. Kung kaya't iilang piraso na lamang ng kamote ang naiwan sa kanya. Ayos mukhang napaubos mo yung mga paninda mo ha? Medyo sinuwerte. May ilang suki ang tatay ko na taga rito at nakilala ko. Heto at 1 tumpok na lamang ng kamote ang natira at iilang saging na saba. Tara na Kirara, tiyak naghihintay na si Lola sa bahay. Eto may dala kong isda. Mahilig kami ni Lola sa inihaw at sa kakinilaw. Sana kumakain ka nito. Oo naman. Madalas din kami manghuli ng isda at hipon sa ilog noong nabubuhay pa ang tatay. Naririyan na naman ang asungot na yan. Talagang mukhang iniinis na ako. Tignan mo, dito pang nakatingin sa atin. Hayaan mo na lamang. Sayang lang ang oras mo kung papansinin mo ang mga taong makikitid ng utak. Isa pa, tiyak mas matutuwa lang yan kapag nakita niyang naaasar ka sa kanya. Oh, miss,
Nagkita tayong muli ah. Nagkita? O baka inabangan mo talaga kami? Tumabi ka nga dyan. O baka gusto mong sipain kita? Sandali lang naman. Hindi ako naririto para makipag-away. Pangako, gusto ko lang makipagkilala sa inyo. Wala kasi akong kaibigan dito. Alam niyo na, puro matatanda ang nasa bahay. Nga pala ako si Pablo. Siguro alam niyo naman na apo ko ni Lolo Juan, ang matandang kinaiinisan ng marami dito sa baryo niyo. Mabuti alam mo. At siguro naman, alam mo na din na malabong maging magkaibigan tayo. Kung kaya mong paalisin yung aswang na namemerwisyo dito sa baryo, baka pwede pa. Ano? Teka. Ang hirap mo namang pakalmahin eh. Palagi ka bang ganyan? Palaging galit? Hindi mo na lang gayahin tong kaibigan mong singkit. Tahimik lang. Sige, sabihin na nating totoong aswang. E paano naman siya nagawang pasunurin ni Lolo? Kung naniniwala kang ang lolo ko talaga ang may dala ng salot dito sa baryo ninyo. Abay malay ko. Kung alam ko lang, di sana alam ko din kung paano palayasin yung aswang, di ba? Maraming paraan kung paano paalisin ng aswang o patayin. Pero hindi madali. Malalakas ang mga aswang at tuso. Maaaring kaharap niyo na sila, pero hindi niyo pa alam. Isa pa, kung totoong nakipagkasundo nga ang lolo mo sa aswang, para na rin siyang nakipagkasundo sa demonyo. Dahil buhay ang kapalit ng pagtulong ng mga aswang. Maaaring buhay ng mismong nakipagkasundo o buhay ng mga mahal nito. Oh, wag niyo akong tignan ng ganyan. Alam ko lang ang ilan sa detalye kasi magaling na manggagamot ang tatay ko. Maraming beses na siyang nakipaglaban sa mga aswang at mambabarang. Kaya kahit papano, alam ko din kung paano labanan ang mga nilalang ng dilim na kagaya ng aswang. Teka, pinag-usapan niyo ba to? Alam niyo, kung paraan niyo to para gantian ako, itigil niyo na. Hindi ako natatakot sa mga kwento niyo. Sige, kunwari na lang naniniwala ako sa inyo. Bakit di niyo ako tulungang mahanap yung aswang na yan? At ako mismong magpapalaya sa kanya dito. Baka mamaya pera lang ang katapat niyan. Baka gusto lang niyang magpabayad. Maaari kong kausapin ang mga magulang ko para bayaran ang mga aswang na yan. Hehehe. Nagpapatawa ka ba? Akala mo lahat ng bagay sa mundo nadadaan sa sulat pera. Ay nako Kirara, tara na nga at pabayaan mo na ang isang yan. Sana nga aswangin siya at tignan natin kung tanggapin yung pera niya. Grabe ka naman doon sa binata, Maria. Mukha namang gusto lang talagang makipagkaibigan. Medyo ignorante lang yata talaga sa pamumuhay natin dito. Anong ignorante? Arogante ka mo. Narinig mo ba yung sinabi niya? Babayaran niya daw yung aswang para umalis na dito. Hay, mga tao nga naman. Lola, naririto na po ako. Si Kira nga po pala, bago kong kaibigan. Nagtitinda po siya ng mga halamang gamot. Hayaan niyo at mamaya itatanong ko sa kanya kung may gamot siya sa sakit ng balakang niyo. O Kira, pasensya ka na. Hindi na nakakapagsalita si Lolo eh. Ganyan na siya umpisa nang mawala si Lolo. Ang sabi ng doktor, na stroke daw. Maswerte pa daw kami at hindi naapektuhan yung utak niya. Pero ayan nga, madalas kausap ko lang ang sarili ko. Kaya ngayon nandito ka na. Masaya ako na may makakausap na ako. Naroroon nga pala yung kubo pero mamaya ka na pumunta doon. Mabuti pa tulungan mo muna ako dito sa iihawin natin. Alam mo, naaalala ko sa lola mo si Apo Edna. Parang lola ko na din siya. Pinakamatanda sa nayo namin. Maaari ba akong makigamit ng banyo? Oo, nasa labas ang banyo namin. Paglabas mo ng pinto kaliwa. Ang layo naman ng bami nila sa bahay nila. Paano na lang pala kapag naiihi ako sa gabi? Teka, hanggang dito ba naman sinusundan kami ng lalaking yon? Teka nga. Hoy, anong sinisilip-silip mo dyan? Bakit mo ba kami sinusundan? May bala kang masama ano? Teka lang naman ah. Huwag kang maingay. Wala naman akong balak na masama sa inyo eh. Gusto ko lang talagang maipagkaibigan. Nakita mo naman siguro na dalit sa'yo si Maria. Sa tingin mo ba magiging magkaibigan kayo? Alam mo,
Umalis ka na lang bago ka pa niya makita dito. Huwag mo na siyang buluhin. At saka malapit na magtakip silim. Hindi ka ba natatakot na baka aswangin ka sa daan? Eh kanina pa kayo sa aswang-aswang na yan eh. Alam mo hindi naman ako natatakot. Kita mo to. Totoong baril yan. Subukan nilang naabangan ako. At pinggan itong baril ang tatama sa kanya. Walang silbi ang baril mo sa aswang. Hindi sila tinatablan ng mga ordinaryong baril at ano. At saka, bago mo pa sila mabaril, tiyak na nadukot na nila ang puso mo. Kaya umuwi ka na. Baka kami pa ang masisi ng pamilya mo kapag may nangyari sa'yo. Hindi yan. Huwag kang mag-alala. Kung ayaw niyo kong maging kaibigan, di ayos lang dito na lang ako sa labas. Hayaan niyo na lang ako kainin ng tinatawag niyong aswang. Total wala naman kayong pakialam, di ba? Sinasabi ko na nga ba, pamilyar sa akin ang boses. Talagang ayaw mo kaming tantanan ano? Umalis ka na Ginoo, maggagabi na. Hindi ka namin pananagutan, ano man ang mangyari sa'yo. Magandang hapon sa'yo. Baka naghahanap kayo ng isda. Bilhin nyo na tong mga paninda ko. Sariwang-sariwa pa para makauwi na ako. Ilang peraso na lang ito. Ay nako Manong, meron na kaming isda. Nakasalang na nga sa ihawan. Pasensya na po. Manong, akin na lang. Ako nang bibili ng lahat ng yan. Sakto at masarap yung pulutan. Maaari ngayon, hindi ko kayo napapayag pero bukas babalik ako dito. Hindi ako titigil hanggat di kayo pumapayag na maging kaibigan ko. Nga pala Manong, magkano po ba yan lahat? 25 na lamang lahat yan, Amang. Maraming salamat po at makakauwi na din ako sa wakas. Walang anuman ho Manong. Salamat din dito sa isda. Aba, linis na din pala to ah. Wala nang ngasang. Ayos, kamatis at sibuyas na lang ang kulang nito. Pwede na tong iawin. Paano mga miss? Bukas na lang ulit. Teka, nasaan na si Manong? Ang bilis naman yatang mawala nun. Hoy, teka. Anong hoy? Pablo nga ang pangalan ko. O bakit? Nagbago na ba ang isip mo? Patingin nga niyang isda. Tirara, huwag ka nang mag-abala pa. Malaki naman yung nabili kong isda. Hayaan mo nang umalis yung lalaking yan. Oh, eto. Ang lilinis na nga. Parang naugasan na ng maayos. Sige na't aalis na ako. Nagugutom na din ako eh. Bakit hapon na? Pero sariwang-sariwa pa ang mga isda niya. Di ba wala namang malapit na palaisdaan dito? Oo, wala nga. Puro mga palayan ang naririto. At saka yung ilog na pinakamalapit nasa 1 oras na lakad din. Teka, saan mapupunta ang usapang to? Bago mo kainin ang mga isdang yan, patakan mo muna ng kalamansi. Tiyakin mong papatakan mo ng kalamansi. Sabihin mo sa amin bukas kung anong nangyari. Sige na, umuwi ka na. Hay, ang wiwirdo ng mga tao dito. Makauwi na nga lang. Bakit mo pa siya binilinan tungkol sa kalamansi? Normal lang naman na patakan ng kalamansi ang inihaw, di ba? Ako nga 1 mangkok ng sili, kalamansi at suka ang ginagawa kong sausawan dito. May ibang dahilan ka ba? Alam mo kasi Maria, sanay ako sa kabundukan. Sensitibo ang pandama ko at pandinig sa kung ano man ang nasa paligid ko. Pero, hindi ko napansin yung pagdating ng tindera ng isda. Maski yung bigla niyang paglaho hindi ko napansin. Kilala mo ba siya? Hindi Madami naman kasing nagagawi ditong mga nagtitinda. Kagaya mo. May problema ba? Wag naman sanang tama ang hinala ko. Pero kasi, ilan sa mga aswang ay may kakayahang gumamit ng panlilinlang sa mga bagay-bagay. Nakapagdududa na sariwa at walang ngasang yung tinda niyang isda. Maaring wala lang pero kung sakaling aswang yung tindero, malalaman niya ni Pablo, oras na patakan niya ng kalamansi yung karne. Dahil mag-iiba ito ng anyo. Paano kung hindi niya gawin yung sinabi mo? Di may mababalitaan tayong patay o magkakasakit sa kanilang pamilya sa kung sino man ang kakain ng isda. Pero sana mali ang hinala ko. Nang sumunod na araw, maagang nagising si Kirara. Medyo makalat ang kubo niya. Kaya naman nag-umpisa siyang maglinis.
Kinumpunin na rin niya ang mga butas at sirang dingding nito para naman mas maging maayos na tirahan. Habang si Maria naman ay maagang umalis. Nasa bayan ang trabaho nito at dahil umpisa ng bagong linggo, umpisa din ang kanyang bagong trabaho. Lola, aalis lang po ako saglit. Ang sabi sa akin ni Maria, meron daw ng mga hinahanap kong halaman sa may dulo ng baryong ito. Mangunguha lang po ako at babalik din po ako kaagad. Medyo may kalayuan pala ito. Ang sabi ni Maria, sa kaliwang daan kapag nakita ko na ang lumang pulang bahay. Marahil ito na yun. Grabe ang laki ng bahay na to. Sayang naman wala nang nakatira. Oy, anong ginagawa mo dito? Huwag mong sabihin na gusto mo na akong makita kaya nandito ka. Teka Pablo, dito ba ang bahay mo? Ah, hindi. Ang totoo na nabili lang ito ng pamilya namin at tinitingnan ko lang. Balak na kasi naming ipagiba para mapatayuan ng bahay para sa akin eh. Alam niyo na, bakasyunan, di ba? Teka, saan nga bang tungo mo? Diyan lang, mangunguha ng mga halamang gamot. Kamusta yung isda? Di mo naman siguro nakalimutang patakan ng kalamansi bago kainin. Hindi ko naman kinain eh. Binili ko lang talaga yon para makauwi na yung matanda. Hindi ko na alam kung nasaan na. Isinabit ko sa may punong kahoy sa daan pa uwi. Ewan ko rin baka kinuha ng mga dumadaan o baka kinainan ng mga ligaw na hayop. Ano, samahan na kita? Huwag na, mababagot ka lang. Mamimitas lang ako ng mga dahon at mag-uukay ng mga ugat. Ayos lang, wala naman akong gagawin eh. Mabuti hindi mo kasama yung kaibigan ng dragon. Napakasungit nun no? Parang pinagli sa lahat ng sama ng loob sa mundo. Tiyak na may dahilan siya kung bakit ganun siya kagalit sa'yo. Baka naman may kasalanan talaga ang lolo mo sa pamilya niya. Ewan, hindi ko alam. At saka hindi ko naman gustong alamin pa. Puro masasamang bagay ang naririnig kong pinag-uusapan ng mga residente ng baryong ito. Tungkol kay lolo, hindi ko din masabi kung anong totoo eh. Hindi ko kasi nakilala ng personal ang lolo ko. Eh ikaw, nasaan na bang mga magulang mo? Dito ka ba nakatira talaga? Sa bundok talaga ako nakatira. Pero nakiusap ang pinuno ng nayo namin na subukan kong mamuhay dito sa bayan. Ang sabi nila, para daw magkaroon ako ng karunungan at makabagong kaalaman. Pero ang totoo niyan alam ko naman na ang tingin nila sa akin ay malas sa tribo nila. Ayaw lang nilang sabihin sa akin ng direkta dahil sa paggalang nila sa mga nasira kong magulang. Ano bang nangyari sa mga magulang mo? Pinatay ng mga magtotraso. May pinutol silang higanting puno at natumbay ito sa bahay namin mismo. Parehong nasa loob ang nanay at tatay ko kaya hindi sila nakaligtas. Mas mabuti na rin siguro na naririto ako. Total ampun lang naman ako. Napulot nila sa gilid ng ilog. Kaya mas maayos na siguro na naririto ako. Para hindi na rin magsisi ang mga taga roon na binibisita sila ng kamalasan. Ang hirap pala ng buhay mo. Para sa akin, wala naman talagang malas. Depende yan kung saan anggulo mo titingnan ng mundo. Nagiging malala lamang ang isang bagay. Kasi imbis na solusyon ang isipin natin, inatakasan natin ito eh. Umaasa na baka may ibang tao ang makaisip ng paraan para ayunin ang solusyon. Yun ang palaging naririnig ko sa tatay ko. Hindi kasi niya inayaan na diktahan ng ibang tao ang kanyang buhay. Kahit ang lolo ko, hindi siya mapakialaman sa kanyang gusto. Malalim ka din pala mag-isip, Pablo. Akala ko puro kayabangan at hangin lamang ang laman na utak mo. Teka nga, matanong ko lang Ikaw ba isa kang manggagamot? Yung tinatawag nilang albularyo? Hindi. Marunong lang talaga akong manggamot dahil sa tatay ko. Siya ang albularyo. Marami siyang alam na gamot at kaparaanan upang pagalingin ang mga may sakit. Tanging itong kwintas na ito na lamang ang naiwan nilang dalawa sa akin. Ang ganda nga niyan eh. Kahapon ko pa pinagmamasdan. Parang kakaiba yung kinang ng kwintas mo. Regalo ito ni tatay sa akin. Ito ang tinatawag na mutya ng bigas. Ang sabi ng tatay ko, ang gamit nito ay hindi ako mahihirapan sa pagtatanim ng mga halaman
at pagpapabuhay dito. Isa pa sa tulong ng mutya ng bigas, mas lumalakas ang mga pandama ko. Hindi palagi pero kapag kailangan, lalo na kapag nasa peligro ang buhay ko. Hanga ako sa inyo dito. Masyado kayong mayaman sa paniniwala. Una yung aswang. Pagkatapos yung tinatawag yung agimat na yan. Hindi naman kita pinipilit na maniwala. At isa pa, maniwala ka man o hindi tungkol sa mga aswang, iiral at iiral pa din sila. Sana lang wag mong maranasan ang lupit nila habang naririto ka nagbabakasyon. Ayos lang. Andyan ka naman para tulungan ako at gamutin eh. Paumanhin, pero baka nagkakamali ka. Kinakausap lang kita, pero hindi tayo magkaibigan. Hindi kita kilala at malay ko ba kung anong plano mo? At saka bakit ka ba sumama pa dito? Wala akong masamang intensyon. Kung yan ang iniisip mo. Gusto ko lang talagang makipagkaibigan sa'yo. Noong una pa lang kitang nakita doon sa labasan ng baryong ito, parang iba na yung dating mo eh. Alam mo, hindi ako magdadala ng mga ganyan. Pamilya niyo ang dahilan kung bakit kaunti na lamang ang tao dito. Noong unang napunta ako dito, marami pang kabahayan. Pero ngayon halos parang kalahati ng populasyon nila ang nawala. At kung totoong dahil ito sa lolo mo, walang dahilan para makipagkaibigan sa'yo. Teka, hindi naman yata patas yun. Kaya totoo man o hindi ang sinasabi nila tungkol sa lolo ko. Lolo ko yun. At hindi ako. Magkaiba kami. At saka ba't ka naniniwala dun sa kaibigan mong masungit? Eh parang haka-haka lang naman ang ibinibintang niya. Isipin mo nga, bakit pa ukuha si lolo ng isang halimaw? Kung maaari niya namang idaan sa legal na paraan para mapalis ang mga tao dito, di ba? Alam mo, ang lolo kong nagmamay-ari ng halos kalahati ng baryong ito. Pero hinahayaan niyang tirhan ito ng mga tao. Kung tama ka sa pagkakaalam ko, nagbili ng lolo ko na huwag pakialaman ng mga taga-baryo. O kaya nga hindi ako naniniwala sa sinasabi ng kaibigan mo na ang lolo kong dahilan. Teka nga, gaano mo ba kapilala ang kaibigan mo? Babait si Maria. Yun lang ang mahalaga. Kahit noong isang araw lamang kami nagkakilala. Pero alam kong mabait siya. Nagpatuloy naman ang pag-uusap nitong si Pablo at si Kirara. Kahit pa naiilang ng bahagya ang dalaga. Pero nakakatuwa kasi ang mga banat ni Pablo at ang mga pagbibiro nito. Isa pa batid ni Kirara, sa pananalita nito ang pagiging isang edukadong tao. May ilang salita o terminolohiya itong ginagamit na hindi maunawaan ni Kirara. Maggagayon pa man, kapag napapansin ni Pablo na tila hindi pamilyar ang dalaga, sinusubukan niya itong ipaliwanag ng mas maayos dito. 3 araw ang lumipas na madalas na naroroon si Pablo at nakaabang kay Kirara. Nagpatuloy naman si Kirara sa kanyang mga paggawa at paghahanda ng mga gamot na paninda niya. Habang unti-unti ay nakukuha ni Pablo ang tiwala nito hanggang isang araw. Kirara, kamusta naman ang pagtira mo dito sa amin? Napapansin ko na masyado kang abala dyan sa mga halamang gamot mo. Maayos naman, Maria. Kailangan eh. Matadalang proseso sa pagpapatuyo ng mga halaman at pagpupulbos dito. 1 buwan pa bago ko pa maibebenta ang gamot at langis na magmumula sa mga halaman na yan. Mabuti na nga lang at may iilang residente dito sa baryo ang sumusubok na magpagamot sa akin. Simpleng mga bali at sakit ng katawan lang naman. Pero nakakatulong na din yung mga iniaabot nilang tulong sa akin. Mabuti naman at tumigil na yung mayabang na mayamang binata sa pangungulit sa atin. Hindi ko na nakikita pa dito. Alam mo, walang may dudulot na mabuti ang pakikipagkaibigan sa pamilya nila. Kung hindi pa ako nagkakamali, baka nga alam din niyang binata ang sikreto ng lolo niya. Ang ugnayan nila sa mga aswang. Sana lang talaga karmay na sila. Ikaw talaga. Hindi na humupay ang galit mo kay Pablo. Alam mo, iniisip ko,
Baka nga mali ako. Baka hindi nakipagkasundo ang lolo niya sa aswang. Dahil baka ang lolo niya mismo ang aswang. Ibig sabihin maaaring pati yung lalaking yon aswang din. Kita mo wala namang nangyari sa kanya doon sa isda na sinasabi mong maaaring tinda ng isang aswang. Siya nga pala Kirara. May handaan doon sa bahay ng kaibigan ko. Sa may kabilang sityo bukas ng gabi. Bala kong pumunta sana. Gusto mo bang sumama? Para naman may makilala kang ibang kaidara natin. Mababait naman ang mga kaibigan ko at saka nakakatuwa pa. Nakakahiya. Isa pa wala naman akong damit na masusuot papunta sa okasyon. Nako, walang problema yon. Meron akong puting bestida dyan na hindi ko na ginagamit. Sa'yo na lang kung gusto mo. Ano, payag ka na ha? Sige na, alis na muna ako Kirara. Lola, papasok na po muna ako sa trabaho ko. Kirara, ikaw na muna ang bahala dito ha. Huwag kang mag-alala. Mamaya pa naman ako aalis. Ipaghahanda ko muna ng makakain ng lola mo. Huwag na. Mamaya na lang yan kakain si Lola pagdating ko. Huwag ka na mag-abala pa. Isa pa, maraming bawal na pagkain sa kanya. Ganoon ba? O sige, ikaw ang bahala. Sasadlit lang din ako sa merkado at may mga kailangan akong bilhin. Ngayon bang punta mo sa palengke? Kanina pa akong nag-aabang sa'yo dito. Halos maubos ko na yung chichirya ng tindahan eh. Wala namang nagsabi na hintayin mo ko dito, di ba? Isa pa, wala ka bang ibang gagawin sa bahay nyo? Bakit parang araw-araw? Palagi kang naririto sa baryo. Hindi ba nagagalit ang mga magulang mo, Pablo? Bukod sa kumain at matulog? Wala naman. May mga katulong naman sa bahay. Ayoko namang agawan sila ng trabaho nila. At saka ayaw mo ba akong makita? Gusto mo sumama ako sa pamilihan? Di pa kasi ako nakakapunta dun eh. Hay, bahala ka na kung anong gusto mong gawin. Bukas huwag ka na maghihintay dyan ha. Baka umalis kami ni Maria. May okasyon sa kabilang sityo at niyaya niya akong sumama sa bahay ng kaibigan niya. Ganun ba? Di ba malayo yun? Andun pa yun sa kabilang burol sa pagkakaalam ko eh. May mga makakasama naman kaming kaibigan ni Maria. Kaya ayos lang. Isa pa, bakit ka ba nag-aalala? Aba, hindi ko naman sinabi nag-aalala ako. Ang sabi ko lang malayo yun. Kung sumama kaya ako? Nako Pablo, gusto mo yata magbangayan na naman kayo ni Maria. At saka magagalit lang yon kapag nalaman niyang nakikipagkaibigan ako sa'yo. Ayoko namang may isipin siyang masama, lalo na at nakikituloy lamang ako sa bahay nila. Di doon ka na lang sa bahay namin tumuloy, kung yan ang inaalala mo. Malawak naman ang bahay namin. Maraming kwarto. Kung gusto mo, doon ka na magtrabaho eh. Wag na. Hindi ako bagay sa bahay ng mayayaman. Isa pa aalis ka din naman pagkatapos ng bakasyon mo dito. Kaya sulitin mo na lamang ang mga oras na naririto ka. Wag mo nang problemahin ng ibang tao na kagaya ko. Sanay ako sa hirap. Alam mo, yan ang problema sa iba. Dahil pinagbabasyan nila ang estado sa buhay. Naisip mo ba? Sino ba sa atin ang mas mapanghusga? Kasi kung ako yung tatanungin, yun yung mga tao na kahit hindi pa nila nakikilalang isang individual, ay ipinagpapalagay na nilang matapobre at maarte. Dahil lang naman sa mayaman o nakakaangat sa buhay, di ba? Hindi ko naman sa nila lahat pero ilan sa mahirap, sila din ang umihila sa kanilang mga sarili upang magmukha silang kawawa at api. Kung hayaan mo lang ako na mas makilala ako, ikaw mismo nga kapagsabi na mali ang mga inaapos sa akin ng kaibigan mo. Wag na lamang natin yung pag-usapan. Isa pa, totoo naman talaga. Kahit pa maging magkaibigan tayo, makakalimutan mo din ako oras na bumalik ka na sa syudad kasama yung mga kaibigan mo, pabalik sa nakadistan mong buhay. Teka Pablo, ano bang gagawin mo dito sa palengke? Sasamahan ka lang at saka bibili na rin ng prutas. Ginugol naman ni Pablo ang maghapon niya kasama si Kirara. Niyaya niya itong kumain sa isang kainan na naroroon sa pamilihan. Sinubukan niyang maipakita kay Kirara kung sino ba talaga siya at upang mapatunayan na puro ang intensyon niya sa pakikipagkaibigan.
Bagay na hindi naman siya nabigo. Dahil sa totoong ramdam naman ng dalaga ang kabutihan niya. Alangan lang itong ipakita sa binata. Dahil nga sa agwat ng kanilang estado sa buhay. Kahit naman kasi sabihin ni Pablo na hindi niya tinitingnan ang katayuan nilang dalawa, na siya ay mayaman at isang maralita. Si Kirara ay ganun din. Pero daan-daang mga mata ang handang humusga sa kanilang pagkakaibigan. Bagay na batid naman dito ni Kirara. Alam mo, nasira na ako sa magapong ito. Ay, ngayon ko lang nalaman na masaya palang gumala sa palengke. Maraming salamat, Kirara. Ito para sa'yo, bilang pasasalamat ko. Hindi naman ako mahilig sa tsokolate. Sa'yo na lang yan. Sige na, tangkapin mo na. Paano? Mag-iingat ka sa lakad niyo bukas ha. Maagang umuwi naman si Maria ng hapong iyon. Nauna ito kay Kirara. Naabutan niya itong may kausap na ilang kalalakihan na aktong papaalis na din nang makalapit siya dito. Oh, nariyan ka na pala. Halika, sakto ang dating mo para sa merienda. May dala akong kakanin. Sino yung mga bisita mo, Maria? Mukhang nagmamadaling umalis. Mga kaibigan ko, Kirara. Kasama natin bukas sa pagpunta sa kabilang sityo. Tinitiyak lamang nila na matutuloy tayo sa pagpunta. Siya nga pala, nilabang ko na yung bestidang isusot mo. Nakahanda na para bukas. Nakakahiya naman sa'yo. Hindi ka na sana nag-abala pa. Eto, bumili din ako ng tinapay, Maria. Sigurado ka bang ayos lang na sumama ako? Oo, ayos lang. Tiyak na matutuwa sila kapag sumama ka. Nang gabing yon, sa malalim at mahimbing na tulog ni Kirara, napanaginipan niya ang mga magulang niya. Nakatingin lamang sa kanya na may malungkot na muka. Pagkatapos ay tila may sinasabi ang mga ito na hindi niya marinig. Dito nagising na si Kirara. Tuyong-tuyo ang lalamunan at kinakapos pa sa hangin. Ano kayang ibig sabihin nun? Anong ibig iparating nila tatay? Teka, ang mutya. Nagliliwanag ang mutya. Ayon sa matandang paniniwala ng kanyang tribo, ang tangan niyang mutya ng bigas ay isang mutya ng dalisay na kapangyarihan. Kapag kulay puti ang liwanag nito, ay sumisimbolo ito sa kapayapaan at magandang buhay ng may tangan. Ngunit sa tinagal-tagal na nasa kanya ito, ay noon lamang ito umilaw. Isang matingkad na pulang liwanag ang lumabas dito. Ang diwa ng kalikasan. Ang pula ay sumisimbolo sa panganib at kapahamakan. Ito ba ang ibig na ipahiwatig sa akin nila nanay at tatay? Nasa panganib ako? Pero panganib mula saan? Dapat ko na bang itigil ang pakikipagkaibigan kay Pablo? Itay, inay, ano po bang gusto niyong sabihin sa akin? Anong panganib ba ang dapat kong iwasan? Kirara, nakahanda ka na ba? Eto, gamitin mo itong pabango ko. Alam mo, ang ganda-ganda mo dyan sa bestida. Bumabay sa kurban ng katawan mo. Tiyak na matutuwa sila kapag nakita ka. Masyado mo naman akong binobola sa mga sinasabi mo, Maria. Nakahanda na ako. Nasaan na yung mga kaibigan mo na kasabay natin? Kanina ko pa nga inaantay eh. Ang mabuti pa siguro mauna na tayo. Susunod din ang mga yon. Bahala sila. Ay, teka lang. May nakalimutan lang ako sa kubo. Saglit lang ito. Matagal ka pa ba, Kirara? Nariyan na ako, Maria. Pasensya na, nainip ka ba? Tara na, umalis na tayo. Lola, aalis na po kami. Maria, ayos lang bang maiwan mag-isa ang lola mo? Mukhang gagabihin tayo. Ayos lang yan. May inihanda naman akong pagkain niya. At saka uuwi din naman tayo. Ang gawin mo, ituon mo na lamang ang atensyon mo sa kasiyahan, Kirara. Alam kong ito ang magiging una mo, tama ba? Oo, tama ka. May mga kasiyahan din naman sa nayo namin. Pero tradisyon na yun ng tribo. Medyo dumidilim na. Siguro bilisan na lamang natin, Maria. Huwag kang mag-alala. Malapit naman na tayo.
Pagdating doon, ipapakilala agad kita sa kanila. Dumating sila ni Kirara sa isang tahimik na sitio. May mga tao pero parang iba ang tingin sa kanila. Tila ba noon lamang sila nakakita ng mga dalagang nasa ayos. Sinusundan sila ng tingin at ang ilan pa ay napatayo sa pagkakaupo nila upang tanawin lamang sila. Madalas ka ba dito? Hindi, ngayon lang ako nakapunta dito dahil sa imbitasyon ng kaibigan ko. Bakit? Alam mo, Maria, parang iba kasi kung makatitig sa atin yung mga tao. Parang pailalim. Hindi ka lang siguro sanay sa ibang tao, Kirara. Mababait yan. Alam mo, tara na. Bilisan na lang natin at siguradong naghihintay na sila. Habang papalapit naman sila sa bahay ng sinasabing kaibigan nitong si Maria, hindi na lamang liwanag ang nararamdaman nitong si Kirara. Dahil ramdam niya na ang banayad na init ng mutya sa kanyang dibdib. Ngunit gustuin mang umatras ni Kirara at umuwi na lamang, ay hindi niya na magawa pa. Naroroon na sila at ayaw niyang mapahiya itong kaibigan niya. Narito na kami. Salamat sa paghihintay nyo. Hira, sila nga pala ang mga kaibigan ko. Magandang gabi sa inyong lahat. Salamat sa pag-imbita sa akin dito. Kami ang dapat na magpasalamat sa pagpunta mo dito, Iha. Maraming salamat, Kira. Maupo ka. Kayo dyan, ipaghandaan nyo ng makakain itong bisita natin. Mag-uumpisa na ang kasiyahan. Maria, alam mo, parang pamilyar sa akin ang mukha ng tatay ng kaibigan mo. Parang nakita ko na siya kung saan eh. Baka naman nakita mo lang sa baryo natin o baka sa palengke. Alam mo naman maliit lamang ang bayan natin. Sige na, antayin mo na lang yung pagkain at pupuntahan ko lamang ang kaibigan ko. Dito nakaramdam ng hiya naman si Kirara. Wala siyang kilala sino man doon, bukod naman kay Maria. Si Maria na noon naman ay nawala sa paningin niya at mukhang nagtungo ito sa kaibigan nito. Matao sa bakuran ng bahay na yon. Naisip ni Kirara na kaya pala kukonti ang nakita niya sa daan. Marahil ay naroroon na kasi lahat sa may handaan. Nang mapandilat ang mata niya sa taong nakita niya. Hoy, anong ginagawa mo dito? Hindi ka naman imbitado ha. Paano ka nakarating dito? Paano ka nakapasok? Eh di dumaan ako sa may tarangkahan. Sumabay ako dun sa mga pumapasok dito. Eh abala kayo sa pag-uusap nyo ng kaibigan mo. Hindi nyo napansin na nakasunod ako sa inyo. Hindi naman siya nawala kasi amoy na amoy ko yung pabango nyo eh. Ipinaligo nyo yata. Grabe, ang daming tao no. Teka, nasaan yung kaibigan mo? Alam mo Pablo, mabuti pa umalis ka na. Baka mag-iskandalo lang dito si Maria kapag nakita ka. Sige na, umalis ka na. Pati kami mag-aaway niyan kapag nalaman niyang naririto ka at sinundan mo kami dahil sa akin. Gaano ka ba katiwala sa kaibigan mo, Kira? At gaano ka katiwala sa akin? Saan naman nang dadaling yung pinaguhugutan mo Pablo? Bakit bigla ka nagtatanong yan? Nakikita mo ba yung lalaking yon? Yung nakatayo, yung may hawak na itak. Oo, tatay ng kaibigan ni Maria. Yan yung tindero ng isda na binilhan ko nung naroroon ako sa may bahay ng kaibigan mo. Tanda mo ba? Ngayong nasabi mo yan, tama ka nga. Kaya pala parang pamilyar yung mukha niya. Pero bakit? Bakit nung tanungin ko si Maria kung kilala niya yung tindero ng isda? Ang sabi niya hindi daw niya kilala. Hindi ka ba nababahala? At saka hanggang kailan mo titiisin yung init sa dibdib mo? Teka, paano mong nalaman? Simple lang. Dahil kagaya mo, nagtatangan din ako ng mutya. At hindi katulad sa mutyang taglay mo. Mas agresibo ang mutya ng dugo na taglay ko. Una ko palang nakita si Maria. Alam kong may kakaiba na sa kanya eh. Ngayon pwede tayong maupo dito at magpanggap na walang problema at antayan kung anong gagawin nila sa atin. O pwedeng tayong mag-umpisang maglakad papalayo habang hindi ka pa nila napapansin. Anong gusto mo? Pero paanong nagawa sa akin to ni Maria? Napakabait ng turing niya sa akin. Halos parang kapatid na ang turing ko sa kanya. Namatay ang lolo ko dahil sa pakikipaglaban sa angka ng mga aswang sa bayang ito.
Kaya ako naririto upang ituloy ang kanyang nasimulan. Hindi talaga ako taga Maynila. Nag-iikot ako sa iba't ibang lugar sa pagtugis sa mga kagaya nila. Pinilit ko lang na magpanggap na walang alam dahil sa batid ng aswang na si Lolo lamang ang nag-iisang antingero sa pamilya namin. Mas madali akong makakakilos kapag ganun. At alam mo ba, tama ka sa kutob mo sa isdang binili ko. Agad kong pinatakan ng kalamansi ang isda sa daan pa lang. Dito umalingasaw yung baho niya. Makailang ulit kong nakita si Maria na kausap ang mga lalaki doon sa bahay ng kaibigan niya. Pati yung tindero ng isda. Kaya nagduda na ako. Sa palagay ko, parte si Maria ng angkan ng mga aswang na pumatay sa lolo ko. Inabalabas lamang nila na ang lolo kong masama upang hindi maghinala ang mga tao sa baryo. Bilisan mo, bago pa nila mapansin na wala ka na doon sa handaan. Samantala, sa lugar ng handaan naman, ay nag-umpisa ng mapansin itong si Alfonso, ang aswang na tindero ng isda, na wala ang kanilang bisita. Maria, ang alay! Nawawala ang alay! Ang sabi ko sa'yo, huwag mong aalisin sa paningin mo ang babaeng yon. Mahihirapan tayong maghanap ng kapalit niyang puro na isang birhen. Imposible. Saan naman magpupunta ang babaeng yon? Wala siyang kakilala dito. Maria, madali kumilos na kayo. May nakakita sa kasama mong babae. May kasamang lalaki at naroroon sila sa labasan ng sityo. Mauna na kayo. May gagawin lamang ako. Hindi maaaring makatakas ang babae. Tandaan mo yan, Maria. Kung hindi, ikaw ang mananagot. Nauunawaan ko. Ibabalik ko siya dito. Saan ba ang tungo natin? Hindi dito ang daan papunta sa baryo. Akala mo ba basta-basta na lang nilang hahayaan na makalis ka? Sigurado ko, habang tumatakas tayo ngayon, may nakabang nasa daan. Pabalik sa baryo nyo. Dito na tayo dumaan. Nasa itaas ng burol nag-aabang ang mga kasama ko. Ang tindero ng isda. Malakas ang paniniwala ko na siya ang supremo. Siya ang pinuno ng mga aswang ng sityong ito. Umasok Akira sa sityo ng mga aswang. Pasensya ka na, Pablo. Hindi ko alam. Labis akong nagtiwala kay Maria. At hindi ko pinansin ang mga babala sa akin na mutya. Hindi ko ito inaasahan. Tama nga si Apo Edna. Marami pa akong dapat na matutuhan sa buhay. Hindi lahat ng maganda ang pakikitungo ay mabubuti. Hindi ngayon ang panahon para panghinaan ka, Akira. Ihanda mong sarili mo. At tiyak nakakaharapin natin ang ilan sa kanila. Sinasabi ko na nga ba? Hindi ako nagtamali sa kutob ko. Pakialamero, papatayin kita. Kira, umiwas ka. Bistado ka na, Maria. Itinuring ka pa namang kaibigan ni Kira. Pero balak mo lamang siyang biktimahin. Ama ka. Alam kong praktika ng angkan ng mga aswang na nakalaban ng lolo ko. Kayo ang pumatay sa kanya. Inatay niyong nag-iisang tagapagtanggol ng baryo. Laban sa mga katulad niyong halang ang kaluluwa. Sa amin si Kirara. Siya ang napiling alay para sa aming Panginoon. Isang birhen na puro at inosente. Nagpakahirap ako para ihanda siya sa gabing ito na bilog ang buwan. Pero sisirain mo lamang. Akin na ang babaeng yan. Sige, Maria. Subukan mo kung kaya mo. Napakasama mo, Maria. Pinagkatiwalaan kita. Pagkatapos ito lang pala ang pakay mo sa akin, ang gawing alay. Malakas din ang loob mong dukutin ang babaeng alay namin sa Panginoon. Kitang-kita ko sa mukha mo ang mukha ng matandang pinatay ko. Ang matandang sinasabi mo, yun ang lolo ko. Narito ko upang patayin ka. Pablo, hindi mo sila kaya. 2 aswang yan. Hayaan mong tulungan kita. Hindi, Kira. Sa likod ka lang. Ikaw ang sadya nila. Iyak na papabor sa kanila kapag lumaban ka. Hindi sila mahirapan na tagiting kanila. Gusto mong magpakabayani, binata? Walang problema. Yaman din lamang na ginambala mo na ang kasiyaan namin. Isasama ka na namin sa handa. Maria, sabay nating atakihin ang lalaki. Dala ko ang karit ng dilim, kagaya ng sinapit ng lolo niya. Ganon din ang sasapitin niya. Ang karit ng dilim?
Ang karit na isinumpa. Hindi mo ako matatalo gamit yan, matanda ka. Tutulungan kita, Pablo. Ano ito? Maria, hindi mo ba napansin na may tanga ng babaeng yan? Dapat kinuha mo ang mutya niya. Dapat ay wala yan sa kanya. Matagal mo siyang kasama sa bahay niyo. Pero hindi mo man lamang napansin. Hindi na ako nag-abala pa, Supremo. Ni walang epekto sa akin ang tangan niya mutya. Masyadong mahina. Kahit ang maramdaman niyang aswang ako ay hindi niya nagawa. Kaya hindi na ako nag-abala pang nakawin ang mutya niya. Wala ka bang utak? Ang mutyang hawak niya ay mutya ng bigas. Bagamat wala itong masidhing epekto sa mga aswang at walang kakayahang madetermina ang pagkaaswang mo. Subalit isa yan sa iilang mutya na may kakayahang magpagaling ng agaran sa anumang pinsala. Tignan mo, naghihilom ang mga sugat ng lalaking antingero dahil sa kanya. Malas nyo lang. Nasa amin ang swerte ngayon. Isa pa nga pala, aglay kong mutya ng dugo. Hindi nyo ba napapansin? Umama na sa inyong tilamsik ng aking dugo. Alam niyo bang ibig sabihin nun? Nalinti ka na, Maria. Masama ito. Ano po bang problema? Bakit po, Supremo? Para sa kalaman nyo, ang mutya ng dugo na tangan ko ay naglalaman ng bibinong salita at basbas mula sa simbahan. 10 ulit na mas malakas ito at agresibo kumpara sa banal na tubig. At bukod pa dyan, nagtataglay ito ng epekto mula sa mutya ng aking lolo. Ang mutya ng liwanag. At alam mo bang ibig sabihin nun, Maria? Ang patalim na sumugat sa akin. Ang karit ng dilim ay tuluyan ng nawala ng bisa. At ang sinasabi mong supremo mo. Supremo, anong nangyayari sa'yo? Nagpabaya ako. Nakakamatay ang tangan niya, mutya. Umalis ka na dito, Maria. Huwag na huwag kang papaabot sa antingero na yan. Dahil kahit anong gawin mo, hanggang nasa paligid ang mutya ng bigas, wala kang magagawang pinsala sa kanila. Huli na ang lahat para dyan, aswang. Dahil hindi makakatakas ang isang to. Mabilis na ginilitan ng leeg ni Pablo itong si Maria. Nangisay na lamang ito bigla. May bahid ng dugo ni Pablo ang gamit niyang patalim. At sa mga sandaling pumasok ang dugo niya sa katawan ni Maria, naging isang lason ito para sa aswang. Di nagtagal ay dumating na ang mga kasamahan ni Pablo. Nagawa na nilang mapuksa ang mga aswang na nakasunod pa sana patungo kay Pablo. Labis naman ang pagkamangha ni Kirara. Buong pag-aakala niya na ang tatay na niya ang pinakamalakas at magaling na antingero. Pero ibang-iba ang kalakasan ni Pablo. Kita ang kasanayan niya sa pagpaslang ng mga aswang. Maraming salamat sa iyo, Pablo. Utang ko sa iyo ang buhay ko. Nagpapatawa ka ba, Nira? Ilang sugat ang natamo ko mula sa karit ng dilim. Kung wala kang kakayahan sa pagpapagaling, maaring patay na ako kanina pa. Naglakas loob lang akong sagupain sila nang makita kong tangan mong mutya ng bigas. Dahil alam ko, ang kakayahang taglay niya. Kung sana lang na narito ka bago pa mamatay ang lolo, sigurado na iligtas din siya. Ano? Tara na. Siguro naman ngayon mapagbibigyan mo na ako sa panyaya o sa bahay namin. Huwag ka nang umasa pang may madadatnan ka pa sa bahay ng aswang. Dahil maski ang lola niya ay aswang din. Ang lolo kong pumutol sa dila niya, kaya hindi yun nakakapagsalita. May pagpipilian pa ba ako? Basta oras na maramdaman ko na hindi ako tanggap ng mga magulang mo doon, hindi mo ako mapipigilang umalis. Huwag kang mag-alala. Matutuwa ka kapag nakilala mo sila. Ipinakilala ni Pablo si Kirara sa pamilya nito. Napag-alaman ni Kirara na isang buong angkan ng mga antingero at manunugis ang angka ni Pablo. At lahat sila ay nagtataglay ng mga makapangyarihang mutya at karunungan, subalit bukod tangi umano si Kirara dahil sa kanyang mutya na may kakayahang magpagaling kahit pa ng pinakadelikadong sumpa mula sa mga itim na karunungan.
Naging mas malapit pa ang dalawa. Nagpasya si Kirara na sumama sa paglilibot ni Pablo sa bansa upang ipagpatuloy ang gawain nito, ang pagtugis sa mga aswang at may itim na karunungan. Okay, so hanggang doon na lang yung kwento natin mga kabaryo. Siguro pinaka komento ko rito is yun nga dahil sa pagiging magkaibigan ng dalawa, si Pablo saka si Kirara, no. Hindi lang natin na paano ko ba explain? Napakalakas kasi talaga ng mutya ng bigas eh. Ito lang bago lang to sa pandinig kong mutya ni Pablo na dugo, mutya ng dugo, no. Tapos yun pa, yung sa lolo niya, mutya ng liwanag. Saka ang galing lang nun na gumagaling yung sugat ni Pablo. Tama naman siya. Kung wala si Kirara nung oras na yun, malamang namatay rin tong si Pablo. Lalo na't ang nakalaban niya, supremo ng mga aswang. No, ano bang laban nung isang mutya lang? Alam naman natin na pag supremo, pinakahari sa lahat. So yun. Wala na rin ako masyadong iko-komento. Salamat din sa mga sumusuporta ng kwentong baryo natin. Sana nagugustuhan nyo yung ganitong format. Medyo inaaral ko pa yung pagpapalit ng boses, no? At yun. Sana suportahan nyo rin yung kwentong Kalakbay, pati yung kwento ni Kabaryo. Saka yung mga nakikinig na taga-ibang bansa, nasa ibang bansa, salamat sa inyo. Gusto ko yung isa-isahin, pero next upload na lang natin maglalagay tayo ng shoutout. Tapos, yun nga, yung mga nandito rin sa Pinas na nagtatrabaho, ginagawang gasolina tong kwento natin sa pang-araw-araw. Saludo ko sa inyo mga kabaryo. Paano? Hanggang dito na lang muna. Hanggang sa susunod na kwento. Maraming salamat.